Warning: BITAG Live Morning caters to mature audiences. Topics discussed are particularly on hot, timely, current issues purposely intended for Filipino viewers and listeners worldwide. Discussions may contain language that may not be appropriate for some sensitive audiences. If you do not approve of the content listed above, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer maturity is advised. The president's sounding off by using his sound bites, using words, and saying things that either sending a signal nakakubliho in behind the words, may meaning ho yan, may messages ho yan, embedded dun sa kanyang mensahe saying to the U.S. Matagal na ang ating pagsasama. For how many years and how many decades that we've been together. And it's always, ang gusto niya sabihin sa US, for such a long time, you haven't really improved our economy in terms of trade and mission. You haven't really done much doon sa sinasabing military hardware, military aids na kung sakaling ginagawa niyo dyan. So, in short, parang sinasabi, it's a one-track mind, it's a one-way thing na pabor lagi sa inyo. Yun hong pananalita ni Digong. Hindi ho ako. If I were to interpret this guy, pag-analisa ho natin, at ina-analisa ko ho ang mga ginagawa ng presidente, base doon sa kanyang mga sinasabi at kanyang mga ginagawa, at doon ho sa mga factual, mga pangyayaring kaganapan, kung titingnan nyo ho, na mga ipon-ipunin ho natin the last 6 months, the last years, and previous years, and the previous administration, sa ilalim ho na sinasabing, ho natin relationship with the U.S. Because if you were to ask me, of course, I believe na pag may mga kaibigan ho tayo, dapat habaan ho natin listahan ng ating mga kaibigan. Hindi ho tayo talagang dapat nang lalaglag ng kaibigan. And that's right. Pero dito ho kay Digong, meron ho siyang estratehiya na ginagamit ho rito. The strategy is to talk. The strategy is the use of power of words. This could encourage, this could discourage, this could make you move, or you don't really care, or this could either, who cares? You could ignore it, or you may say something about it, positive or negative. So, bahalan ho. So, the reaction, what the president is doing, he's like a stimulus. He says something, he wants something in terms, a response. Eto hong sinasabi nga ng US, yun naman pala, kung meron naman pala kayong pangangailangan, kaperahan, bakit hindi naman sinasabi? Why have you not expressed that doon sa mga economics and military aids? Yun hong respond ngayon ng Amerikano, kasi narinig ho nila kay Duterte na nagbigay ho ng, comment si President Duterte sa China, na eto na, we are, kumbaga, ayoko nang ulitin sasabihin niya, parang eto na. Kung kayo nakikinig sa US, yun for the last how many years and administration back, hindi naman talaga nakinabang talaga ang Pilipinas sa inyo. Ngayon, why is he saying that? So he could come up with a respond, or either ang response nila, ganito, we can ignore you, we would respond, we will give you an answer, or we might just choose to ignore you, or we would even respond to you the same way that you're responding to us, the same way that you're telling us. Pero dito sa Amerikano, nung sinabi ho ni Duterte, si President Digong, matagal na kayo, ganito lang ganyan, lahat na lang sa inyo pabor, which is sinisimplify na lang ho natin para dun sa kapakanan ng mga masang nakikinig ho sa atin. So ngayon, ang sabi ho ng Amerika, nasa diary ho to, wala naman kayong, you haven't really expressed, that you need this and you need that, na kayong pala sa ekonomiya, sa AIDS and everything. Kailangan pa ba sabihin yun, mga boss? In other words, 1-0, score 1 kay Duterte, 0 ang US doon. Kumaga shout out kasi nasabi ni Duterte na ganere, na parang ang sabi ng US, kung ano yung sinabi ni Duterte, wala naman kami, puro pakinabang, ganere lang naman kayo. Nasabi ni Duterte sa daming tao, and then pinick up yan, nakaabot ho sa US. Kaya ang dating ho ng US, ganito, wala pa naman kayong official communication, kayo dyan sa Pilipinas, na ipinadala sa Washington para ito naman matugunan kung ano yung mga pangangailangan ninyo. Hello!
So what? Nakante. Nakuha ni Duterte ang pansin ng US na ngayon ho yung mga personality nila para ang sagot nagsalita ka roon. Ngayon wala pang official communication ng Pinas na ipinadala sa Washington about the shift in any bilateral cooperation. Ibig sabihin dapat nag-usap tayo. Okay, pwede pa naman mag-usap eh. So meron hong mautak ho si Duterte. Nakuha niyo yung pansin, nakatawag siya ng pansin sa US na yung pala, ngayon sinasabi, ano ngayon sasabihin nyo? Ito sa China, lumapit kami. Ito yung bilateral trade at medyo welcome kami rito. Siyempre, alam mo naman mga Chinese na yan eh. Come on. And so, pinakitaan ho si Digong na talagang yun hong kanyang state visit. Hindi ho yung mga typical na state visit sa ibang mga leaders ng ibang bansa na ibinigay ho sa Pinas. So can you imagine parang Duterte is playing a music to the ears to the Chinese or China, and China is responding the same way as Duterte is, music to the ears to China, and so is China music to the ears to Duterte and to the Filipino people. That's because of the power of words, mga palabra, statements. It's either you build or destroy, encourage, motivate, inspire, if not ignore, or you can just be another ass butas. The power of words. And so, ang dami ho mga nag-a-analyze na right away, they're not analyzing. What's going on? Everything is all about sound bites. Everything is all about words. Lahat ngayon ay puro salita. And it remains to be seen na, iba ho yung you walk, your talk. Executing what you said is another thing. But the first thing is first. Siyempre, express your intent. Tulad nung expression made by Digong publicly. And yung sinasabi niya, ang sagot ngayon ng sinasabing US at yung mga officials nila, wala naman kayong official communication kayo sa Pilipinas na ipinadala sa Washington tungkol dito sa sinasabing shift in any bilateral cooperation. Hello, excuse me, kinakailangan pa bang paalam sa inyo? Or read between lines. Ano bang problema? Hindi ba sanabi ni Digong, the aids, financial aids, and, military aid and cooperation, everything is all centralized sa inyo. Pag kayo may mga military practice or military exercise, ano ba yung natutulong nyo siya? Mag-exercise tayo tapos dadala kayo ng nakakatulong laway ng mga military hardware ninyo pagkatapos nagmumukhang gusgusin at hindi lang gusgusin para mukhang sipunin yung mga Filipino army natin sa Amerika by the fact na sila kung todo yung dress up pa lang, get up pa lang nila kung training yung mga Pinoy natin, ewan natin, baka butas-butas pa yung bota. So ngayon, ang point dito, sana naman iniiwan nyo na lang yan, huwag nyo nang ibalik. At pag design time, total, nakita yung kakulangan namin, then give us. May mga hingiling pala ang Philippines, mga boss, na, yun sa other hardware na gusto rin, na dun sa mga part, a little bit of a missile, dun sa aircraft, and some other things, hindi ho inaprubahan ng US ko. Ano ngayon? So, anong nangyari? So, sinabi ho ni Duterte rin yan. So, now sa military, and yet gusto niyo sabihin, we remain to be the strategic partner. Parang gano'n. We'd like to make sure that we are the strategic partner of Filipinos and we all that bull crap na sasabihin ho nila. For at this point, so sa atin ho, nabuisit yung mama, nagsalita. Sarap na naman, ngayon ba nga parang music to the ears ng Chinese. So ngayon, yung kung bagay na hindi na ibigay ng US, nakita ngayon ng China, papasok kami dyan. So, nag-uumpisa pa lang. Kasi nung panahon ho ni Pinoy, patapos ng termo ni Pinoy, nasira ho yung relationship natin sa China. Gawa nga ho sa iba ho yung panatag show, Kasi pabor ho sa atin. Pero nakita kay Digong, instead of going the way the yellow did, and I'm not saying tama, this is just a strategy na ginagamit ho ng Pangulo. Malalim na ho to. Kaya para doon sa mga tumutuligsa at you want to be an analyst and you want to be an armchair analyst, nakaupo ka lang, mag-analyst ka, and then like a diarrhea in your mouth and you write and you say things and you can't even analyze. You can't even evaluate and validate everything that you're saying and the facts that you have. Analyzing everything that's going on in the sound bites is a verbal communication.
You know, the power of words, the tonality. Yung sinasabi ho na sa tono pa lang, the voice, doon pa lang sa diin, at saka sa body language na pagsasalita. Nakikita niyo man kay Duterte, lahat nandun eh. Pati yung PI. Pati yung tono, at saka yung boses. May kasamang mura. but that's his part of packaging and strategy. So ngayon, mga boss ang sinasabi ho na, this is what I'm saying, it's the sound bites, everything's all about sound bites, and China on the other side parang okay, hindi pala nabigay sa inyo, gawin natin. And gusto rin ho ng China ma-develop ho yung relasyon manumbalik. Kaya lang medyo isang tabi ho muna natin yung Panatag Shoal kasi yan ay kinakailan sabi ni President Digong. Dapat dyan, dahil pumunta ako to come up with to build a better relationship, mas maganda kung ang China mismo, ang magsasabing, ano bang gawin natin dito sa Panatag Shoal? Pwede ba mag-uusap? So, mas magaan na ngayon kasi dinisarm mo na eh. Binigay, na charm, kumbaga, naakit mo na yung China. Lalo-lalo na nang sinabi ni Digong, I'm going away from Washington or from the US. Mas maganda nga align na lang ako sa China at sa Russia. Three of us. Medyo, pagdating ho ron, pag ikaw ho'y medyo mababaw, marami ka nang sasabihin. Pero pag ikaw'y medyo marunong mag-analisa, iisipin mo, ano bang nagtulak sa kanya? Ano bang gusto niyang palabasin dito? Ito ba isang patibong para yung Amerikano kakagat doon sa sinasabing pain or lambat o mahuhulog sa lambat ni Duterte o bitag ba itong sineset up ni Duterte? Para nang sa ganun mapukaw na mo, Amerikano! Ibig sabihin ni Duterte.